Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw ay tuturo ko kung paano gumawa ng Shanghai na gawa sa Labong. Maganda po ito pang negosyo. At sa dulo ng video na ito ay sasabihin ko kung magkano ang puhunan, magkano ang tutubuin at magkano ibebenta natin. Kaya nga po sa mga interesado ay panoorin nyo po ang full video na ito. Ang gagamitin natin sa paggawa ng Shanghai na labong ay 2 cups na labong, 1/2 kilo ng wrapper, 1/2 teaspoon ground pepper, 70 grams na oyster sauce, 2 tablespoon oil, 1 cup shredded chicken, 1 Knorr cubes pork, 5 cloves ng garlic, 1 cup ng carrots. At para sa pagbabalot ay kailangan natin ng harina na may tubig. Ngayon at napalamig na natin to, ang ating niluto, ibabalot na natin siya.
pagluluto ng ating Shanghai na labong. Mag-costing naman tayo. Ang wrapper ay naghahalagang 20 pesos, ang labong ay 20 pesos din, ang oyster sauce ay 17 pesos, ang bawang 5 piso, ang harina 2, ground pepper piso na lang, carrots 10 pesos, ang mantika natin ay 5 piso, ang Knorr Cubes 5 piso din, ang chicken 20 pesos, labor 20 pesos. Dahil gumamit tayo ng gasol, lalagyan natin ng costing 20 pesos. Ang total lahat ng ating puhunan ay 145. Ang kinilabasan ng ating Shanghai ay 45 pieces. Ang 145 na puhunan ay didivide natin sa 45 pieces. Ang kalalabasan niya na puhunan kada isang Shanghai ay 3.2. Ang 3.2 natin ay itatimes natin sa 2. Ang magiging presyo niya na pangbenta ay 6.4, pero gagawin na lang natin na 6. Ang 6 pesos ay itatimes natin sa 45, magiging 270. Ima-minus natin ang puhunan natin na 145 sa 270, ang kalalabasan ng ating tubo ay 125 pesos. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Sana nakatulong ako na magkaroon kayo ng bagong idea sa Shanghai. At sana nakatulong ako para magkaroon kayo ng negosyo. Maraming salamat sa uulitin!